Hello mga viewers! Ngayon ay gagawa tayo ng Japanese rare cheesecake. Ang mga sumusunod ay listahan ng ating mga ingredients. Bago po tayo magsimula, kailangan po natin i-prepare ang ating molder. Ang gamit ko po dito is 6-inch cake pan. Mag-cut lang po tayo ng wax paper or parchment paper ng pahaba, katulad po sa nakikita nyo sa video. Ilagay nyo po ito ng pa-cross doon sa ating cake pan. Then, i-press nyo lang po ito pailalim. Ito po yung magsisilbi nating hawakan mamaya para ma-unmold yung cheesecake sa ating cake pan. Dahil pabilog po ang aking molder or yung cake pan na ginamit ko, nag-cut lang po ako ng pabilog din na wax paper para takpan ang ilalim ng aking cake pan. At nag-cut pa po ako ng dalawang pahaba para naman matakpan yung gilid ng ating cake pan. Make sure nyo po na yung parchment paper or wax paper na itatakip nyo sa gilid ng ating cake pan is mas mataas doon sa cake pan para hindi kayo mahirapan pag nag-unmold kayo ng cheesecake. I-set aside lang po natin ito at gawin na po natin yung ating crust. Para po sa ating crust, maglagay lang po tayo ng graham crackers sa isang malinis na mixing bowl. Then, lagyan po natin ito ng asukal. Haluin lang po natin ito ng sandali hanggang mag-well combined yung ating asukal at yung crushed graham bago natin ilagay yung ating melted butter. Kapag nalagay na po natin yung ating melted butter, haluin lang po natin ito hanggang sa parang maging basang buhangin na po yung itsura ng ating crushed graham. Pag natapos na po nating haluin yung ating crust, which is yung graham crackers with asukal and yung butter, ilagay lang po natin ito doon sa prepare natin na molder. And then, kailangan nyo lang po ito i-press sa sides at sa bottom ng inyong pan para po maging crust po ito ng ating cheesecake. Kapag na-press nyo na pong mabuti yung ating graham crackers, ilalagay nyo lang po muna ito sa ref para mag-set. After po nating mag-prepare ng ating graham crackers, mag-prepare na po tayo ng ating cheesecake. So, sa isang bowl, maglagay lang po tayo ng ating cream cheese. Yung cream cheese po dito na ginamit ko is na-defrost na siya ng 30 minutes. Kaya malambot na rin po siya. Importante po yun pag gagawa kayo ng cheesecake. Dapat malambot na po at spreadable po yung inyong cream cheese. So, dito po makikita nyo na dinudurog-durog ko po yung ating cream cheese o hinahalo-halo ko po siya. Ginagawa ko po yan para mas mabilis po nating maihalo yung ating mga ingredients. At dahil nag-soften na po ng maigi yung ating cream cheese, ilalagay ko na po yung ating asukal. Hahaluin lang din po natin ito hanggang sa mag-well combined na po yung ating asukal at ang ating cream cheese.
Kapag well combined na po ang ating cream cheese at yung ating asukal, ilagay na po natin yung ating lemon juice. And then, haluin lang din po natin ito. Kapag na well combined na rin po ang ating lemon juice, ilagay na rin po natin ang ating gatas at haluin natin ito. Sa original recipe po ng Japanese rare cheesecake, nagre-require sila ng yogurt. But since nahirapan ako maghanap ng yogurt, milk na lang po yung pinang-substitute ko. Dito po, nag-transfer na po ako sa wire whisk para mas mahalo ko po itong mabuti. Dumami na po kasi yung tubig doon sa ating cream cheese mixture, kaya mas mabilis kung hahaluin natin ito gamit ang wire whisk. Kapag well combined na po yung ating gatas doon sa ating cream cheese mixture, isang tabi lang po natin ito para i-prepare na po yung ating gelatin. So dito, gagamit tayo ng gelatin leaves. Pero pag hindi available yung gelatin leaves sa inyo, pwede po kayong gumamit ng clear and unflavored na gelatin powder. Sa gelatin leaves, kailangan lang po natin itong isubmerge sa ice cold water for 15 minutes. After 15 minutes, kukunin nyo lang po yung nasubmerge na gelatin leaves and then pipigaan nyo lang po ito para matanggal yung excess water. So, ang gelatin po is napaka-importanting ingredient sa ating no-bake cheesecake kasi ito yung magbibigay ng smooth texture at of course ng structure sa ating cheesecake. So, kailangan natin ito para sa ating no-bake cheesecake. After nyo pong pigaan, ilagay nyo lang po ito sa isang malinis na bowl and then tutunawin na po natin ito. So, sa pagtunaw, ipatong nyo lang po yung bowl na may gelatin sa isang bowl na may mainit na tubig. And then, stir nyo lang po ito hanggang ito'y matunaw. Kapag natunaw na po ito, intayin nyo lang po ito na lumamig to room temperature bago natin ihalo doon sa ating cream cheese mixture. Dahil hindi na mainit yung ating gelatin, inihalo ko na po ito sa ating cream cheese mixture. Once na fully incorporated na po yung ating gelatin doon sa ating cream cheese mixture, isang tabi lang po natin ito para ma-prepare na po natin yung ating cream. Para naman po sa ating whipping cream, nag-prepare lang po ako ng isang bowl na punong-puno ng ice sa ilalim at ipapatong ko lang po doon yung bowl na paghahaluan ko po sa ating whipping cream. Kaya ko po ginawa yan kasi mainit dito sa bahay. So mahihirapan po yung whipping cream natin kapag binit na po natin ito na mag-double in size. Pero optional naman po yung ice sa ilalim kasi magdo-double in size pa rin po talaga yung inyong whipping cream, ang kaso nga lang matagal kung mainit po dito sa loob ng bahay ninyo. Isa pa pong reminder, kapag gagamit po kayo ng whipping cream, dapat po ang gagamitin nyo is cold. So itong ginamit ko po, fresh from the ref po ito. So dito po, hindi po natin to ibibit yung ating whipping cream into soft peak or stiff peak. Ang goal lang po natin dito is pag dinip nyo po yung inyong kutsara o inyong spatula, mako-coat po ng ating whipping cream yung kutsara o yung spatula na yon. Katulad po ng nakikita nyo dyan. Kapag ready na po yung inyong whipping cream, pwede na po natin itong ihalo doon sa ating cream cheese mixture. Once well incorporated na po yung ating cream cheese mixture, pati na rin po yung ating whipping cream, ilagay na po natin ito doon sa ating crushed graham na itinabi sa ref kanina.
So dito po, make sure nyo lang po na pantay po yung distribution ng ating cream cheese mixture sa ating cake pan para kapag in-unmold na po natin siya mamaya, hindi po siya babaliko. After that, kailangan lang po natin itong ilagay sa loob ng ref for 3 to 4 hours para po ito'y mag-set. So after 4 hours, nag-unmold na po kami ng ating cheesecake. Be careful lang po kayo na wag niyong masira yung inyong cheesecake sa pag-a-unmold kasi soft po ang texture niya. So dito po, tinatanggal ko lang po lahat ng wax paper na nakabalot doon sa ating cheesecake para mapakita ko na sa inyo kung gaano siya kasarap. At para po may kaunting arte-arte lang yung ating cheesecake, naglagay po ako ng lemon doon sa taas. So dito po makikita nyo kung gaano kaputi yung ating Japanese rare cheesecake. Yan po talaga yung ina-achieve ko aside from gusto kong maging soft at creamy yung lasa nito. Dapat maputi din yung ating cheesecake kasi yun po yung signature ng Japanese rare cheesecake. Maputi po talaga siya. At ayan na po ang ating Japanese rare cheesecake. Makikita nyo po sa close-up na yan kung gaano siya kaputi at kung gaano siya ka-soft and creamy. Tingnan nyo po, ang ganda po ng itsura niya, grabe. At nakaka-addict rin po ito sa sarap. Ang hindi lang po ata maganda rito sa ating cheesecake na ito is maghihintay ka pa ng 3 to 4 hours. Pero sobrang worth it po yung paghihintay nyo kapag kinain nyo na ito. And that's it po. I really hope that you try this recipe kasi sobrang sarap niya po talaga at hindi kayo magsisisi. And please like and subscribe to my channel. Thank you!